Sa mga nag-aabang ng ating tutorial using Brutfuner color pencils, eto na, tatapusin na natin itong ating portrait. So in this video, ipa-finalize na natin kung ano yung mga natuklasan natin with this Brutfuner at kung paano mamamaximize at mapapaganda ang ating mga portraits using Brutfuner color pencils. So sa mga nagtatanong, maganda ba ang Brutfuner compared to other student grade pencils? Yes. Okay, pwede ko nang masabi na talagang directly na yes, talagang siya is on top na doon sa mga student grade pencils. Okay, kasi nile-level pa rin natin naman siya sa student grade pencil kasi nga doon sa kanyang price, ano. Pero nakikita nyo ba, ayan, pagmasdan nyo mabuti on this part of the face, ano, kung paano ko bubuuin itong blanco na ito using this Brutfuner, ano. I go from dark to light. So in this video, iisa-isahin natin yung mga characteristics nitong Brutfuner kung bakit masasabi natin na angat siya kumpara sa ibang mga student grade pencils in the market. Okay, so alam niyo naman siguro yung mga student grade pencils, okay? Kasi hindi pa rin naman natin siya pwedeng i-categorize na artist grade kasi unang-una sa price, pangalawa, hindi rin naman siya ganun pa ka-level in terms of the blending and the pigmented do sa mga Prismacolor or Caran d'Ache or polychromos. So pwede natin siya siguro ilagay ng parang sa mid-range, okay? Although ang presyo niya is parang student grade, ay feeling ko, no, I can say now, no? Kasi nung una medyo nag-aalangan pa ako, pero ngayon masasabi ko na talagang nandun na talaga siya sa parang mas mataas na level doon sa ibang student grade pencil. So sa mga nakabili nito, alam ko na hindi naman instant, okay? Hindi instant na agad-agad ay magagamay nyo siya, no? It needs practice pa din kasi kahit ano namang pencils ang gamitin mo, whether it is artist grade or student grade or kahit anong brand naman, ano, nagkakatalo pa rin talaga sa skills, no, ng pagbibuild ng skin tone. At saka yung yung isa sa mga mahirap kasing i-instill is yung yung talagang isa sa mga dapat mong tandaan when you are into colored pencils, na ang colored pencil medium ay it is a slow process, or pwede nating sabihin very slow process. If you want to achieve realism in colored pencils, you need to go through the very slow process na nire-require niya. Otherwise, hindi mo makukuha talaga yung tamang skin tone na talagang realistic at talagang detailed at saka perfectly saturated. So balik tayo sa Brutfuner, ano ba ang mga natuklasan natin with Brutfuner? Unang-una, kaya tingnan nyo, ang nilalagay ko na lang dito sa gilid ng video is yung mismong pencil na ginagamit ko dito sa particular skin tone. Kasi yun ang isang negative sa kanya, no? Magkakaiba tayo ng number. So kung nakabili ka ng 72 at meron din akong 72 piece, itong pencil na ito, maaring iba yung number ng mismong pencil dyan sa iyong set. So may mga nagsasabi pa nga na iba pa daw yung mga colors na meron sa ibang 72, iba yung colors na nandito sa akin. So hindi ko sure yun, pero ang sure ako is magkakaiba tayo ng mga numbers ng pencil. Siguro kaya siya mura kasi hindi na sila nag-take ng effort to see yung talagang standard pagdating doon sa production. Siguro yun din yung inaano nila para mapababa yung presyo. Pero para sa akin hindi naman na masyado nagmamatter yun, kasi ang importante naman sa akin is na ibibigay niya yung gusto kong pigments, na ibibigay niya yung gusto kong level ng blending. Ayan, kasi ito ay hindi siya mahirap i-blend compared to FCCCP, compared to other mga cheap brands of colored pencils. So ito yung picture ng pencil mismo, nilalagay ko sa gilid para makita nyo. So ito parang pagmasdan nyo mabuti itong pagbibuild ko ng skin tone. Mabagal talaga siya at lagi kong sinasabi, habang nasa layering process, palaging magaan lang ang pag-apply ng pencil. Kasi kapag diniinan mo habang ikaw ay nagle-layer, pwede mong ma-flatten yung tooth ng paper at hindi kanya i-allow ng madami pang mga layers above ng mga naunang mga layers. So dahil lang ina-achieve natin is realistic skin tone, so we want multi-layering. So you have to use as many colors
na nire-require ng iyong reference photo. So nakita nyo ba, I go from dark to light. So inuuna ko muna kung gaya nito, very textured yung kanyang skin tone. So kung merong mga facial hairs, kung merong mga wrinkles, uunahin mo muna yon using darker pencils. Kasi pag pinatungan mo naman yan ng mga lighter pencils later on, ay magmumukhang magmumukhang compact, magmumukhang iisang piece talaga siya. Magsasama-sama naman siya towards the end. Ang importante, nandyan na yung mga textures ng color. So itong yung pinapakita ko on this part, yan din yung ginawa ko doon sa the rest of the face. So dito medyo binagalang ko at pinakita ko sa inyo paano binubuo. Patience is the key in color pencils. And hindi naman kayo magre-regret sa magiging outcome kasi maganda talaga. Very nice, nakaangat sa papel, 3-dimensional. So palagi kong sinasabi, give more importance on your shadows and highlights more than the actual colors na ginagamit ninyo. So ang importante, you use many colors, you use dark colors. Don't be afraid to use dark colors kasi yun yung mga isa sa mga common mistakes ng mga beginning artists sa colored pencils. Medyo apprehensive tayo na gumamit ng dark colors kasi baka umitim, ganyan, ano. Pero ayan. So ito, this is pakita ko sa hair naman ako paano ginagawa sa buhok, ano. Ito yung aking indentation technique na tinatawag. So I use indenting tool. So you can use any sharp pointed objects. Wag lang yung too sharp na may scratch mo naman yung paper. Yung medyo rounded pa rin yung kanyang tip na medyo matulis talaga siya. So in-indent ko yung mga highlighted parts ng buhok. At saka kung merong mga talagang hair strand na puting-puti na talaga siya, mahirap kasing i-achieve yan on student grade pencils, ano. With Prismacolor or polychromos, madaling i-achieve yung mga white hair strands kasi you can use craft knife para i-scrape mo. Okay, dito dahil nga student grade pencil siya, hindi mo masyadong ma-achieve. So you need to use mga tools. Gaya nito yung aking indentation tool para ma-indent mo yung mga highlights at lalabas siya kapag napuno mo na ng layers of colors sa iyong buhok. Even sa hair, nag-a-apply pa rin yung multi-layering, nag-a-apply pa rin yung pag-build ng shadows. Kasi sa hair, hindi naman siya talaga individual strand, mag-focus ka doon sa mga hair clumps, yung mga sama-samang mga buhok. And then may mga parts dyan na mayroong shadows na mga dark, so lagyan mo siya ng mga black, gaya nitong mga nilalagay ko, dark brown. Okay, yung mga parts na highlighted, iwanan mo muna and then lalagyan mo na lang siya ng tone later on kung ano yung color niya, depende sa iyong reference photo. Okay, with Brutfuner, marami nagsasabi na this is a wax-based pencil. In my opinion, hindi siya wax-based. Para sa akin, isa siyang oil-based pencil. Kaya lang siguro nasasabing wax-based kasi malambot siya kumpara sa polychromos na matigas na oil-based. Siguro, ginawa siyang mas malambot na oil-based pencil. Kaya medyo nakakahawig niya si Prismacolor. Pero siya ay wax-based na malambot. Siguro mas madami yung oil na nilagay kumpara dun sa pigment. Unlike sa sa polychromos, konti lang yung oil na ginamit sa pang-bind ng mga pigments niya. So, nararamdaman ko na more on the oil-based siya compare sa wax-based. Malambot siyang oil-based. Kaya parang nakakamukha niya si Prismacolor. Which is good, I think, na ginawa siyang malambot na oil-based kasi nabe-burnish siya. You can use light flesh or white pencil sa skin tone para ma-burnish at kuminis ang skin tone. Pero ang pagbe-burnish, gaya ng lagi kong sinasabi, sa bandang hulihan na lang ng iyong drawing. Hindi pwede na in the middle or at the beginning magbe-burnish ka na. No? Burnishing is done only after multi-layering. So take that in mind, ano? Lalo na sa mga baguhang color pencil artists. Ayan. So habang pinagmamasdan nyo yung ginagawa natin sa ating hair, ay magsha-shoutout muna ako ng mabilisan. Ano? Shoutout kay Ralph Aranco, shoutout kay Hans Joseph S. Turingan, shoutout kay Gerald Verde, shoutout kay Rodjin Remaldora, shoutout kay Rodmar Vincent Enriquez, shoutout kay Angelica Clemeno, shoutout kay Tristan Codilla, shoutout kay Valerie Katadman, shoutout kay Thean ML Channel, shoutout kay Range Art Studio Channel. Ayan, shoutout sa inyo lahat and thank you for your support. So ituloy natin yung ating drawing. Alam nyo, ito ang maganda with the Brutfuner, ano, dahil maganda yung pigment, madaling i-blend, maganda siya sa mga damit. So kung halimbawa gumagamit kayo ng Prismacolor or polychromos at gusto nyong tipirin yung mga artist grade pencils, pwede mong i-substitute itong si Brutfuner sa damit or sa backgrounds, ganyan. Kasi hindi ka manghihinayang na ayan, magkaskas sa kanya
Even sa damit, ano, dapat light pressure muna, ano, habang nile-layer mo. Multi-layer din kasi hindi mo naman makukuha yung actual tone ng clothes ng isang color lang. So you usually use 3 to 4 colors para makuha mo yung tone ng mismong clothes. At saka para mas saturated talaga, mas mabigat yung dating ng colors, mas solid, dapat madaming colors. Kahit sa damit, may blue, may shade of green, may shade of gray, and then ibe-blend ko siya with a lighter gray para mas darker at mas maganda, mas saturated tingnan. Ayan, so pwede nyo siyang substitute, kaya lang hindi mo siya medyo mahirap siyang gamitin as collaboration with other pencils. Medyo madamot siya dyan, itong si Brutfuner. So you just have to use it na siya lang mismo kasi hindi siya effective sa ibang pencils. Ayaw niya makikulab. Ayan, medyo madamot siya. So which is okay naman, ano, kasi ma-achieve mo naman yung magandang drawing kahit na siya lang mismo yung gagamitin mo. Ayan, so I find it really easy to use itong Brutfuner color pencil. So kung hindi pa kayo nakakabili o nakaka-order, just find na lang it online at make sure na tignan yung mabuti yung mga reviews doon sa store na bibilan nyo para mas makasiguro kayo na legit talaga yung makukuha nyong Brutfuner. Ayan, so sana ay madami pa tayong mga drawing na magawa using this Brutfuner para mas maituro ko pa sa inyo yung mga bagay na natutuklasan ko. Kasi nung simula ko pa lang with Brutfuner, medyo apprehensive pa rin ako kasi wala akong kaalam-alam sa kanya. Pero at this stage, at this point, medyo nagagamay ko na rin naman siya. So I'm sure kayo din, kung magsisipag kayo na mag-practice at susundin nyo yung mga humble suggestions sa inyo. So maraming salamat for watching. Thank you for supporting my channel. At marami pa tayong pagsasamahan, so stick around. Thank you, bye bye. Keep safe everyone.